I'm here again for this another Filipino dessert. It's called palitaw. Yeah. Palitaw have these ingredients. I have here mga halo na para dito. Yung malagkit, the glutinous flour. This is the sticky rice flour. And then the coconut, grated coconut. Then I have here the sesame seeds and the refined sugar or the white sugar and the water, of course. So I will show you the processing of this palitaw, how to make the palitaw. Okay, this is a very good kakanin for parties, especially this Christmas season. This is good to serve for our visitors, for our family, relatives, and friends. This is very good. Okay, so let us now start. I prepared a tray here where to put those palitaw. Okay, kasi bubuuin ko siya just like a flat tongue. Yun ang shape niya mamaya. Pero before anything else, I have to mix this water. Here, I have here 2.5 glasses of water. Pero ilagay natin unti-unti, slowly by slowly, for you to control how much water will be needed. Unti-unti lang paglagay ng tubig para makontrol natin kung gaano karami. Pero sa 500 grams of malagkit, I estimated already that 2.5 glasses will be fine for this, will be enough. Okay? Because I already cooked for how many times, and that is the exact measurement I use every time I cook. Be sure to wash your hands before doing this, guys. Okay? Ayan na. Ready na siya. This is the very good consistency that we are needing for that palitaw. Diba? Ayan na siya, guys. Nice ka. Nice ang kanyang consistency. Like, hindi naman siya creamy kasi sticky. Pero para siyang ice cream. It's just like vanilla ice cream, guys. Oh. Ayan na. Okay na. So, let us now start. Lagyan natin ng glutinous flour ang ating paglalapagan kasi didikit, guys. Yan. Yan. Para paglapagan natin sa palitaw. Okay? So, at kapag nag-mold kayo, meron ding harina ang kamay, ganyan, para sa ganun di dumikit. Mahirap mag-form. Okay? So, first, pa-round ko muna siyang ganyan bago pahabain. And then, i-flat ko lang siya na like that. With this. Like that. Nakita nyo? Ayan. To make it flat like that. Ayan. One, palitaw. Ayan. Pekpekel. Pekpekel muna. Inilocano. And then, like that. You're just like playing. Ayan. Ganyan, oh. Like that. Lapag doon. Ayan. Pekpekel. Pekpekel, I said. Like this. Yung ginagawa mong ganyan. I call it pekpekel. That is Ilocano term. And then, like that. And then, press it. Like that. See? Very simple.
And pekpekkel again. Until makagawa na kayo ng marami at magpakulo na ng tubig. Nagmo-music yung washing machine ko. Ano ba yan? Ganun lang. Okay, magsindi na tayo ng burner. Dito. Initin natin yung tubig na sinasabi natin kanina. Ayan. Oh, magpakulo tayong tubig. Pag kumulo yan, atin nang ilunod yung mga palitaw. Okay? Ang ingay naman ang paligid ko, guys. Kukulit na mga kasama ko. So, lumapit tayo. Lapitan natin si Sesame. Ayan siya. Ayan si Sesame. Ayan. Lutuin lang natin ng babahagya. Mag-brown po siya ng konti. Okay. Ayan, nag-brown na siya. Isinasangag po natin para lumabas po yung kanyang bango, ang kanyang aroma. Para po masarap ito ipares natin doon sa ating palitaw. Ito po ay magsisilbing coating niya kasama ng sugar. Okay? So, napakabango po ng ating palitaw mamaya dahil po papabanguhin nitong ating sesame seeds na grilled. Okay? So, let's now patayin na natin ang burner. At yan na po. Luto na po siya. It's already ready for the palitaw. Ayan na po. Oh, nice. Nice color we have now. Okay. Okay. It's done. So, let's now go to the glutinous tongues. Wow, glutinous tongues. Because it's just like tongues. Look at those shapes, di ba? Okay, so bisitahin natin ito kung ito'y kumukulo na. Bisitahin natin. Ayan, okay na. At siya'y boiling na. So, pwede na pong ilunod ang ating palitaw. One by one. Ayan. 1, 2. Oh, wow. Nice palitaw. Be careful with your hand kasi mainit yung tubig. Ganyan lang po. At huwag natin punuin para hindi magdikit-dikit. Kapag lumutang po yan, ibig sabihin po ay luto na. Okay? Hintayin lang natin lumutang. At habang hinihintay nating lumutang, i-prepare ko yung tray para paglapagan ko nitong maluluto na palitaw. Itong tray, lagyan ko siya nitong nyog, yung kanina, na freshly grated coconut. I-spread ko lang po sa aking tray para yan po ang lalapagan natin doon sa ating mag-prepare din po ako ng lalapagan kong plate with sugar. Kasi idaan din natin sa sugar para maging sweet siya. Because these glutinous tongues are without sugar. At maglagay na rin ako nitong aking sesame seeds sa isang plato. Para idaan din natin dito yung ating palitaw. Hindi glutinous tongue po. Nagpapatawa lang. Yung shape niya kasi is tongue. Tongue shape, glutinous. Okay. Must be like that. Ayan. Yan. Lumulutang na siya. Paunti-unti. Tingnan nyo. You can see. Siya ay lumutang na guys. Ayan o. At yun na. Sunod-sunod na po yan. Pagka lumutang na, pag ang glutinous ay lumutang, yung malagkit na tongue shape ay lumutang, yun na po ang sign na ito ay luto na. Luto na siya guys. Diba? I let them lie down here on the bed of grated coconuts. Wow. Ang ganda ng term ko guys.
Diba? Luto na yan, guys, oh. Floating na silang lahat, see? And so, mag-wait lang ako maybe more than 2 minutes more para sure na lutong-luto na. Ayaw nating kumain ng hilaw. Mabula siya, guys. Hinaan ko lang ang apoy kasi luto na. Okay. You see that? Ayan siya. Lagay natin dito ang finished product. So now, ito yun. And then to the sesame seeds. Ayan. Oh. Yummy. And then to the sugar. And then lie down here. Then here. To the sesame seeds. And then to the sugar. Ayan. And then ayan. Nyug muna bago sesame seeds. Ganyan, guys. Then to the sugar. Huli ang sugar, guys, para hindi masyadong coated ng much sugar. Last will be the sugar. Para tama lang yung kanyang tamis at hindi masyadong makasira sa ating panlasa at sa ating health, di ba? Ayan, tamang-tama lang na kumagat yung sugars. Okay? Ganon tayo gumawa ng palitaw. So, ready na. Ganon lang, guys. Very easy. Okay? Ayan. Very easy siya, guys. Maganda itong pang party sa inyong bahay, pang merienda, or pang negosyo. This is very, very good negosyo for business. This is a very good idea for business kasi maraming mahilig sa ganito. And then masarap siya with the fresh coconut and then freshly roasted. Ayun pala yung term ko, roasted. Freshly roasted sesame seeds. Wow. Nice. Ay! Ang ingay naman ng aso. Oh my God! Tapakan ko yung buntot. Okay. Ayan. So, it's done. Ayan na siya, guys. Ito na yung finished product natin. At napakasarap po niyan. Maligat kung yung kagatin. At nako, magugustuhan ng buong family ito sa mga gatherings, sa Christmas parties. Masarap ito. And kahit na anong okasyon, pwede ito. And then, pwede rin pang business, pwedeng pang pamilya, pwedeng pang merienda lang ng ordinaryong tao. Okay? And ang pinaka maganda dito ay hindi mahal ang kanyang ingredients. Like for example, yung coconut, 30 pesos ang pinagadgad kong coconut. And then, ang sugar, mga siguro makaubos ka lang ng 200 grams. And then, the sesame seeds, mura lang po yan. Pero hindi ko na matandaan. Pumili lang ako ng 100 grams. And then, yung sugar, yun lang po. Okay? So, magpaalam na po ako. And, please like, comment, share, and subscribe na kayo, guys kung di pa kayo nakasubscribe. At sana ay magkita-kita tayong muli. Okay? Thank you so much and have a good day. Have a great time. Take care. God bless.